League, Big Bradley, DGI, Race to Bar, magingay sa parating na laban. Sa kanan ko, galing pa ng Bayombang, Ribbon Public Army Records, magingay para kay Lil Chin. Lil Chin, Batang Makatang Bayombang, Public Army Records, Asian Records, shoutout sa Kuya J-Bone, Urban Clothing, Tato Shop sa Bayombang, Campo Clothing, Yuri Mafia, Baymok, siyempre sa girlfriend ko, Gabe. Sa kaliwa ko naman, galing pa dito, ubahin ninyo sa Carlos City, Ribbon Public Army Records din, magingay para kay Adamson. Pala sa tropang pumunta dito kila Panganadi, kila Gabriel, kila Renzo, tapos kila RJ, tapos kila AJR, tapos kila Adjo. Yung nagpapasalamat po ako sa suporta nyo kila Bayaw, yung sarot nga po pala sa Public Army. Sunod umiiyak sa gamot ang tinatulong si Tom. Nito, tangina, huwag mo lang itanggihin. Maalala mo kayo sa bahay ni Sergio. Tinatawaran ni Chinita, malami mga tropa. Kaya ka daw iniwan, magpatuloy ka rin muna. Di ka mahal ni Regina, yun ang tunay. Bete bayan sa lupa sa titi mo na Junay. Ha, nararaman sa'yo to, pasalamat ka lang at ikaw ay gumalo. Pero malas lang nito, pinatag ka sa'kin mo. Luwaan ka ba uwi, kaya lang papunta mo kasi kulang ka sa timing. Bubukas sa timing, sarap mo papatuloy kay Kobe at Yomi. Tatay mo ay bonding, kasal ka aman namin. Labing-anim na amen, pa ang babangitin. Bago sa'kin kumagat, gusto mo ba na manalo? Hindi ka si Jose, kasama pa mo ba si Diego? Hindi ka magaling, piling ka na wanabing. Pati tamo mo ko dito, kita sa Jollibee. Pangako ko yan, huwag ka lang at tulungin. Bigyan mo kita, bigyan makasahe pa uwi. Ganyan pag-iram na, pag yung MC na sawi, uwi ka pa kayo kuha ng lupit sa may bigte. What's up, Mangiyon? Yo! Tapos nagiging yung bangka, utang ina mo ka. Yung piling mo tang ina, bakit rapper ka na ba? Nag-shades ka pa, ano ka po ginatang ina? Hindi pa nga ako nagbibilis kasi tangina mo ka. Utang ina mo ka, dinadali mo sinili, sinita na rasyon. Dati noon aaminin ko ngayon, pero bakit ganyan magbilang ka tangina? Walang kasabihan, mga sinasabi mo tangina, puro lang kaya baka. Tapos ganyan ka magbilang ka tangina, di po nila kinulihin. Kasi sabi mo kaya para mamimili, tangina na mo kasi nandun lang magbilang na mga katagal. Kapag nakasundan, di mo ba ako namamukha, di mo ba ako napanulaan? Ako nga pala si Adam, sinibilo ba sa pinig ko, ay tayo na kakakas. Kaya paano mo nasabi tayo mo ako? Iba ko, tangina, atong sinibilo, kayong iba ko. Dahil kasi aking alupay lang ang mukha ko. Tangina na kasi ako, ako di enjoy, kasi ko, alaman, nag-shake ka na pre, mukha ka lang, alaman, tapos mo ng ina mo. Lakas mo magyabang para pa wala kasabihan. Tapos lagi ng ganda, pupulok-bulok ka pa. Tangina, mahapos ka lang mapagayabang ka pa. Salamat ka, wala, salamat na kita. Lawag na ka lang, kasi sumaki na kabibita. Nagkakabiyak ka, hindi na ka pa. Umarang ka sa akin, tangina, bakala ka. Nakasalamat mo ba yun, yung ano kasabihan. Nagtulang talaga ako nung sa kapag pinagpihan. Pero nawawala na wala mo. Makapait, kasi sinasabihan, tangina, walang mahirap. Sinasabi mo kung paano ka ngayon durugin, utang ina mo, alin jet, tinaghanap kita. Sabi-sabi sa kalitan, magaling ka daw. Meron mo, sabi na, napalitaan, kaya ulit mo itong pinagkanal. Sabi sa
Shoutout sa mga plastic na fans. Lalo na si Senyor. Round 1 pa lang, panalo na ako. Round 1 pa lang, panalo na ako. Round 1 pa lang, panalo na ako. Shoutout sa Robon. Suportahan natin Organ Clothing at Tato Shop sa Bayambang. Nagpato sa kanya, bakit di ka dumalo? Kala mo ko sa kasali mo, katulad mo ba rin? Medyo aksyonin ka rin, hindi ba na magaling? Matalo mo ko gago, hanggang feeling na lang din, kaya ako buo na repeat. Ikaw pagbabangka, parang nagbilang ng pinto na dapat ay itinutulak. Tulak, ha? Yung tatay mo ang buhay, pumahan mo ka ng pauso na salitang ganun, takinang kulahan yan. Di ka batang naikis, mamaya may luwaan, maramatan ng ilis. Saka para dala, ay wala kong mintis. Kalata ang pangalan ko na parang chismis. Ibabaon kita, pinto at sabi promise. Pag ninuto nyo yung laban, lagyan nyo ng chismis. Reject this, patay sa akin to, di mo mapipigilan na bawang sunto ng kamaon. Oo, tangin na mo, wag na. Oh, sige na, para kay Atang Son. Yo. Putang ina mo ka pare, putang ina ng sita. Putang ina ka pare, unang-una tang ina ka. Pangalawa ay bakyo ka. Pag inagumasa na meron pang pagkatupad na pupugi ka pa. Kahit ka usapin mo, mga tao ngayon tang ina, mas pogi ako. Pagkatahin ko pa sa'yo, ito nga pala yung girl ko rin na part 2. Lalo putang ina naman kasi ganyan talaga. Pinagsasabi mo tang ina na yayabang ka na. Yung patunay naman kung paano ka magre-rebat. Tapos sasabihin mo, magtatalo ka na naman. Tapos nakala mo re-rebat. Oh, putang ina ka, kinagaling na kita. Ang siguro na ako kasi manalo na. Sa aking paningin na ikay manalo. Putang ina ko pare, masyado kang delikado para nakalaban ako. Putang ina, huwag kang masyadong magdabot na mga katagang di ko dapat pinagdabot. Putang ina ka pare, oo di ako nakakakit. Masarap na kayo, di ako nakakakit. Kung bakit ako, ano rin mo yun sa iwan. Fuck you! Tangina mo ka, nagsama na kayo nagalawa. Kaya ko yung ulo kita dahil lang sinundo. Kahit tayo ng bigong pa kaya ko. Ako sa hindi mo pa talaga. Ako po yung pinagak. Ako na pala ito, wala masyadong mababa. Tangina ko yung iba. Papalo ka pre, wala ka pre. Kahit gusto mo may katre, tangina mo ka pre. Bakyo ka pre, tangina mo ka. Ako na ba? Papalas ka, tangina. Di kita pala lampasin. Huwag ka mo palos, tangina. Hindi kita itindihin. Nakapulong ka ba? Bakit pa sa pinito? Ano nilakay ba? Ang tangina mo ka. Ninong tangina. Tapos pinagalagang rito sa mga kapag ako nito sa pinilisan. Tapos pinagalisan. Ay mo, makapalagin mo ako tayo ng tibulan. Pinasasabi mo kay Tumili ka lang ka rin. Ayun na. So, third round. 4 lines tayo bro. 4 lines. Mauna ka. Lawat ka na dyan. 4 lines. Paging visual, the beat. Lumalabo pa putang ina, wala namang alam. Dami-dami mo nalaman kasi nga kulang alaman mo kami nagsasabi. Rocker na walang kwenta. Yung mukha mo parang titutos na apel. Okay na, okay na, miss mo na pero kahit anong gawin ko, di niya kaya ang rebelto. Okay na, kahit gumamit ang rebelto, ako ang nagpauso ng salitang talino. Talino, mutang ina nagpapangkasinan ka. Ano gusto mo yung kanto? Bakit ay nung karuan? Mutang ina mo ako pero nakuna sita. Mutang ina na kadahin ka ba? Oo, Pag ina, sobra-sobra ka na, wag kang tanga. Di mo ba kilala, bihira mo si Joshua, ilulutok ka na ngayon. Oo, Adamson, sasabihan ngayon, ay aking ibabaon. babaon gago, ano mo ibabaon? Wala ka ngang pala na baon ngayon. Tapos yayabang ka pa, yung walang kasabihan. Tapos magyayabang ka, gusto mo bang itapon kita dun sa alabang? Nasabot mo ko sa alabang, takin ako nangangamoy ng alamang. Nag-six ka ba, ginaya mo ang idolo mo. Parang bata, mas mapo, parin na ako sa'yo. Putang ina, mas mapupa ka pa rin sa akin. Ako na yan para makinaintindihin. Putang ina nga pre,
Paglapitin mo kayo mukha ng iyong mukha mo tayo. Hindi nyo mas gawin sa amin. Hindi ko kayang itindihin pa ako dahil ko naman magsigawan naman ng mga kabataan. Okay ka? Sino nagsabi bro? Si Sinyor na mismo ang nagsabi sa akin. Mas kamukha mo man ako si Palito sa amin. Tangina kasi yung hindi yung buhok. Old school ka o lol, wag ka dito buhok. Buong uso, pakita walang ganun. Sasabayin kita kahit pa paano ganun. Ano ba naman kasi, paano ba naman ganyan? Isa lang ang sagot niyo dyan, kailangan mo ako. Pero putakinan naman kasi, kapag nagiging ako ng mga anak-tagakin mo, nagkapag-itaga. Natagain ko lang mukha mo, masyado kang mamimita ka. Wow! Kapagin mo mukha mo. Ano ba taga? Oo, rapper ako. Ba't ikaw rapper ka ba? Manabi ka lang taga. Bumagay sa kanila. Bumakan ko ulo ko. Turuin mo ba sila? Wala pera ko, tangina sinay ko lang kita. Huwag ka bagabang pare kasi hindi ka pa nakatagpakita sa kanlos. Tangina, marumalik ko ito. Akin itong lugar. Anong tanong sa pinilo ka? Ang tanang butak wala silang maintindihan sa iyong pag-rap. Oy, time. Oy, time is decision. Alam mo na yun. Hello. Dito, Tayo ka. hello. Pasakal nga pala, vigilante, public army. Nakita nyo naman, narinig nyo, tangin na Mars. Basta kayo hindi masyadong maintindihan kasi kaya, Dancing. gago, yung tuklat to, gagi. J. Crown sa Traditional Production, Baluarte ng Cavite. Unang-una sa lahat, respeto po sa taga San Carlos, pero para sa akin, as a MC, kung may bars ka, magpe-freestyle ka, lalamang ka na eh. Pero yung disiplina ng pagiging MC, sana i-apply mo sa sarili mo, hindi mo kailangan man-distract ng kalaban mo. Kaya para sa akin, Lil King yung laban na to. Yun na po. Yeah. Triple link na pala. Pangkasinapan ni Robert. Nilibot ako si Lil Jane. Alam naman, nawaglit at hindi ka naman ito yung sinasabi ni Adamson. Nag-mention din yung sinasabi ni Adamson. Kaya dito ako, Lil Jane. Check. Yo, Mar. Boto ko all 3 rounds kay Lil K. Kita naman. Ito kay Adamson. Ayan. Dirks of Sun and Family. Ayaw kay, sinunod si Adamson kasi wala sa timing. Tapos yung mga linya niya wala sa rhyming. Kaya, alatado naman eh, si Lil Jane. Kaya mabamis yung Nilipitaw niya kompleto. Tangin na naman eh. Okay na yun.